guys, let's go to Cebu! Yeah! Punta muna tayo ng Manila. Grabe ang delay. As in delay, gabi na. Andito pa din kami sa airport. 1:35 pa ang aming flight. Sobra as in ang delay. So, maghihintay tayo until 1:35 dito sa my airport. Dito na kami siguro airport matutulog until tomorrow. Dito, mas nauna pa sila. Bago lang natutulog. Ewan ko ba anong nangyari sa airline namin? Ba't ganon? Sobra. Dalawang beses na risked. Oh lala. Ulala talaga. Okay, see you Cebu in a bit. Finally po, nandito na kami sa my airplane. After a long Hi guys! Dito na kami ngayon sa Cebu. Andito kami ngayon sa aming hotel suite. Nakatulog na kami kanina at ngayon gising na gising kasi sobrang pagod kahapon. So ngayon labas tayo para mag-explore sa labas. Hanap muna tayo ng makakain dahil ang kami ay gutom na. Sila lang po, hindi ako. Check! Maghahanap na po kami ng restaurant. Hindi naman. Naghahanap ng restaurant. Meron ma? Choking? Choking na lang? Bagsak namin is choking. Gutom na kasi ang mga thumbs. Sabi nila, Luto muna tayo ng dinner. Hindi na kami kumain sa labas. Try natin itong shell. big dog. Ano to? Shell? No? Yung tawag na ito. Shell kabuyok. Try tayo dito eh. Try natin to. Shell daw ito eh. Sarap. Baka wala dun. Sarap. Okay. Tapusin muna natin ang ating food. Okay guys, tapos na po kami kumain ngayon. I will show you. Ubus na. Then, ubos na guys. Masarap food. Sarap.
Grabe, busog na din ako. Look at my tam-tam. Tummy. Ay, ay, ay. Yan, on the way na kami to 10,000 Roses sa Cordova. Then, tingnan natin kung ano makikita natin doon. Dito na kami sa my Cordova. Ang view, oh. Ganda. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Pinaka-favorite ko talaga dito sa may dagat. Iba talaga pag dagat. Laking dagat. Ayan, oh. Ang ganda siya, oh. Siya. Pupunta tayo sa may 10,000 Roses. That here na. Sa may entrance fee siya. Pagpasok natin. 20 each? Oo. Gusto ko na magsulat para insana. Pagpasok tayo, may entrance siya dito. Ano, may airplane. Nakikita mo siya. Ooh. Airplane! Nakatutok na si airplane. Ganda kasi naman ng clouds. Woo! Hello! Ganda dito guys, oh. Madaming mga turista. Ganda. Di naman pala siya ganun kalayo. No? Lapit lang. Gusto mo dito? Yeah. Gandang dagat to. Ito na ang dinadayo nilang 10,000 Roses. Ito pala yun. Ito pala yung 10,000 Roses, oh. Pakita natin. Ito yung mga dinadayo ng mga tourists. Ito po ang 10,000 White Roses. Yan po. Yan. Ano yan? Akala ko layo. Ang ganda. Ito ang 10,000 Roses. Paulit-ulit lang. Ito po. They don't feel so rosy. Yan si Roses. White Roses. Mamaya pag madilim na, okay na yung light. Mas lalong gaganda ang ating mga roses. Pag na-open na ang kanilang mga lights. Yan. Dagat ng mga roses. Ganda. Oh. Tapos ditong banda, andyan po ang dagat. Yan. Grabe. Ganda. Maganda yung view. Yan siya. Isa pa nga din sa 10,000 yung picture ko. Yan po ang dagat. Hindi na niya malaki yung patas. Yung parang ganito. Oh. Ganda niya, oh. Nakakawala ng stress. Okay. Oh, shit. Ito po yung mga tatak namin na pumasok. Hindi po yan tattoo, ha? Yan po. Ah, yan. Pupuntahan natin doon sa gitna. Ito pa. Ayaw ko na.
Joke lang. Love yan, Rose. Love yan, Rose. Oh, ang ganda yung light, oh. Oops! Oh, gadon. Sige na, sige na. Daya, energy. Yung sa gitna. You want to count? Sige, bilangin mo. Hanggang bukas na yan. Grabe yung pawis mo. Pawis You're the pawis boy. Oh, ganda oh. Asul na asul. Asul ang langit, asul din ang dagat. Ganda oh. Kaya nga eh. Woo. Anong masasabi mo? Ganda. Ganda? Enjoy? Ay, ikaw, ano masasabi mo dito? Good. Good? It's Yes? a check mark to good. Check. Check. Ganito na ang view kapag gumagabi. Ayan. Nakikita na yung mga ilaw-ilaw. Siya. Ayan, sayaw na, sayaw. Sayaw. Yan o, may mga pailaw pa sila o. Yan. Ilaw-ilaw. Grabe, ang ganda ng dagat oh. Parang may isla siya doon o na maliit. Yun. Thunder. Yan ang attraction. Happy? Yes? Super happy. Yup. Yan ang mga kumakain sa gitna ng dagat. Yan. Ooh.